Hello, good morning, good evening Philippines, good afternoon, anong oras sa inyo dyan. So ngayon, punta tayong, mayroong appointment si Brenda. Adoy, ginoo ko, ito na naman tayo kay Brenda. Kasi meron siyang appointment doctor, and then so, ako yung maghatid sa kanya kasi wala yung asawa niya. Pwede naman siya mag-taxi, pero okay lang naman sa akin. So tara, kunin natin si Brenda at ihatid sa kanyang appointment. And yun, ang kamay ko sobrang dry. Good morning guys. Iniwan ko si Tami, nakauwi si Tami kagabi mga 11 something or 12 galing trabaho. And then hindi ko nga namalaya na nakauwi na siya. Tulog na tulog ako. Thank you Lord sa kabuntagon, Jude. Maganda yung panahon ngayon guys. Ang winter nawala. Biglang nawala si winter. So ngayon ang pumuli. Ang nipuli naman pod, ang kining spring na. Ang bilis. Wala na talaga tayo nito. Hindi. Umaasa pa naman ako na may snow na sobrang dami. Kasi gusto ko ng snow. Kasi meron akong plano. Gusto kong snow ng marami. Pero wala ng snow guys. Ginoo ko. This winter para talagang wala lang. Last year, grabe yung snow. Grabe. Ang tataas ng snow. Ngayon, yung snow perting pagkagnipis, ginagmay lang. Abis may plano na ako, wala na tuloy. Hindi na tuloy, wala na tuloy. Wala na noon, wala na tuloy. Mixi-mixi na ito ating pagsalsalita, pagsalsal. Pagsalsal na buhang na. Anyway, tara guys. At saka nagdala din ako ng biko. Si Lloydie, ang layo na kasi ni Lloydie. Ay, hindi na namin palaging makikita. At hindi din siya nagkontak. Lloydie, ay, hindi ka na namin makikita. Hindi. Ito na naman ako. Nagyaw-yaw na naman sa dako. So, ngayon, si Lloydie kasi ang layo na. Hindi na namin makita palagi. And then, hindi siya, Lloydie ha, paminaw ha. Hindi na siya nagkukontak-kontak sa amin. Yun. So, yun, I'm very like open naman talaga sa mga sanaramdaman ko. So, ngayon, hindi na siya mag-contact palagi. Well, hindi naman talaga siya mag-contact, pero hindi siya mag-contact na tao. Pero paminsan, no, pag magkaibigan talaga, you have to find ways to meet each other. Charot. Yun. Pero ang layo na niya, so, hindi man sobrang layo. Mga isang oras yung kung drive kong traffic. So, kung may traffic. Yun, gumawa ako ng si Brenda na yung palagi kong bigyan. So, gumawa ako ng sticky rice. And then, bigyan natin si Brenda. Lloydie, if you're here, sayang, you're not here. You're very far away distance naman, gudoy. And then, contact naman. Oy, kung gusto mo talaga. Kung gusto mo kami, hindi naman ako mamugos. Anyway, so yun, that's really it. So, meron akong kay Brenda. Ako yung pagkatao ko at talagang kung ako, talagang hindi ko tinatago. For example, like friends, like Brenda, Lloydie, paminsan si Brenda, talagang masabi ko talaga yung mga sa loobin ko, yung parang hindi ka ganyan ako ganyan yung personality ko hindi talaga magbabago. I don't want to luom my feelings. Giluom-luom. I don't want to luom my feelings. So kaya sabihin ko talaga na hindi, ang tagal-tagal mong magbasa. Alam ko naman talaga na nakikita ninyo yung mga messages ko. Kapag mag-message ako ba, 10 hours later mag-reply, hindi naman 10 hours, pero ang pinakamatagal ayoko nang parang kung meron akong kaibigan, gusto ko yung feeling sister, kasi ang layo ng dalawa kong kapatid na babae. So gusto ko feeling ko sister, talaga yung talagang totoong family na mga attitude ba, yung parang ay ang tagal mo naman mag-reply, ganun na, ay iwan ko na, alam ko naman talaga na nakikita mo yung messages ko, hindi mo talaga binabasa. Ganyan ako guys. Ay sa makaya lang yung attitude ko. Ito yung personality ko, no? I'm just being real. So kung hindi kaya ng isang tao na magkilala ko, alis, hindi ko naman talaga kayo pinupugos. Yun lang naman yun yung sabihin ko. But anyway, tara, nagyaw-yaw naman ko Hey guys, dito na kami sa appointment ni Brenda. Wala pa naman akong mask guys. Parang kailangan ata ng mask dito. Anyari? Bakit anyari? Hindi,
syempre ang daming tanong-tanong. Ay, tinanong ka pa? Oo, di ba Fill up ka pa? na ako? Fill up Nag-fill naman. up ako, nagtanong na naman sila and then Anong mga tanong nila? about family, yung mga Bakit family? Kung health titi ba? kung ang laway ko lagpot na. Kunin mo yan kasi nakakasira yan sa Kaya nga eh. yung Tapos ano. nag-blood work pa ako. Nag-blood work ka? Oo. Anong dugo mo? Ipakita ko sa'yo, i-send ko sa'yo para idagdag mo sa ano mo, di ba, sinamahan mo ako. Ito yung isa. Ayoko kasi may bilat. Wah, hindi bilat, grabe. Yung dugo lang makita. Ay, naayaw, ginoo ko. Bakit? Anong ginawa mo? Bakit nag-video ka? Hindi ko binidyo, yung ano lang yung ginamit nila sa akin. Pero hindi ko na-video nung nandun kasi nakatanggal na ako ng ano ba. Bawal man cellphone doon. Oh, hindi. Mayroong malaking sign doon pag enter mo. Abnormal talaga to guys. Wala talaga itong ano. So anong sabi nila? Hindi, wala pang result. Okay lang ito, iikat-kat ko man ito. Oo. After 3 days pa, be. Malaman yung blood. Di ba yung dugo mo? Ay, yung dugo, syempre yung pap test, 3 days pa bago malaman yung result. Pero meron ka mang dugo, tinitignan yung bilat mo. Oo, talaga yun. Yung sinabi ko sa Anong sabi kanila, nila? okay lang sa availability. Abilidad. Availability. So yun, so yeah, it's fine, sabi naman. Kasi normal lang yan, sabi naman ng doktor. Hemoglobin. Hemoglobin. Oo, mga ganun. Para titignan kung baka ma-anemic ako sa mga... Oo, no, baka anemic. Anemic ka talaga, Big. Ano naman, Okay guys, andito na kami sa Market Fresh. Kasi mag-grocery na naman kami pagkatapos sa appointment nito. Dito tayo, grocery. Kasi, wala, ang sarap nito. Sunkiss man ito sa atin, be. Sunkiss. Masamis ito. Yung crunchy mango, maayo ko ano na hindi na fresco, be. Masarap ito sa bagoong. parang 19 purgatin ba? Parang hindi naman na ano, hindi fresco ba? Ito yung ayaw kong kumain ito. Bakit? Ayaw ko. Mas gusto ko yung hilaw. Tara. Ano yan, be? Anong pangalan nito? Yellow dragon fruit. Ay, dragon fruit pala ito, oh. Yes, lumabas kami dahil walang broccoli rab. So, ngayon, asa na yung sasakyan ko? Ang layo ko, nagparking na. Nandun kay Brenda yung yawi ko, wallet ko. So, siya yung maka-open ng pintuan. Siya yung i-open. Guys, saging guys, senyorita. Bili ka, be. Tunga tayo, be. Hala. Mura lang yan, be. Mura. Tinimbang. May timbangan. Ano tayo? Bigyan kita. Biko ka rin? Hindi. Ay, hindi mo makipag Hati na tayo? Bayaran lang kita. Kasi hindi pwede. Kasi ako Ikaw na ngayon mag-drive. Ay, sa Brenda, ambot niyo mo eh. At bigyan kita ng pera. Bigyan mo ako ng saging. Kunin mo na ito. Tingnan niyo na, para lang sa vlog. Binayaran ko siya. Ano yan? Siya nag-drive, guys. Uy, ang init, Pupunta be. sa appointment. Ang init. Siyempre, alam nyo na. Manghingi akong saging kahit 4 lang, ma. Hati na tayo dito. Ate, mamaya na, wag mong kalimutan ha kasi gusto ko yan kainin. Gusto ko yan. Hala, Hindi asa pa tayo? masyadong ano. Hindi pa masyadong hinog, pero masarap na yun. Andito na tayo. Bakit kaya $5 ito. Ay, hindi na tayo magpunta Walmart? Mag-Walmart na lang tayo din. Papunta tayo din. Gusto Okay. mo mamaya, babalik pa tayo pa ganyan. Oo, wag na. Ano na. Be, ito. Be. Guys, ito yung ano namin. Dito kami nag-lunch sa Food Bites. Hi, Tinine. Dito kami. Ano to ba? Pakbet, kanset, and then, ano to? Isda. Si Brenda. Bangos. Di ba? May share ako dito. Coaching ba? Wala na akong sign. Wala na. Grabe na. Halain mo nang gi-apple? Oh. Oh. Nag-upgrade. Tignan ko guys, para akong galit. Magsalita lang ako, para akong galit. At dito na. Bisaya man pud ng dako. Asa man na mo tuong kusog kay ko mo istorya. Mura ko galitin, no? Para akong galit, no? Magsalita. Ganyan tayo, di ba? Oo. Ano daw ako, ti?
Palagi daw akong galit. Iwan ko na lang si Batman. Hindi pa ako makaunang sasakyan kasi andun sa kanya yung car key. Hindi ako makaunang sasakyan, nandyan yung car key. Ay, ko nga pala no. Sabi ko, Bukas, hindi ako kagabi maliligo. maligo sana ako, sabi ko. Ay, Ginoo ko, pagod na pagod ako. Iwan ko bakit napagod ako. Jir kayo. wala si Tami. Ay, sarap! Kigwa. Ang sarap! Tingnan niyo. Loy, uwagan mo si Brenda, guys. Uy, alam niyo, guys. Uwagan man yan siya, guys. Alam mo yung uwagan? Hindi. Ano ba? Uwagan man si Brenda. Ano ba yan? Yung parang uwag lang. Gusto niya ginger palagi. Ay, ay. May dugo yan na. Sumakit man yung ulo ko. Kanina pa talaga to ba? Pagkatapos yun guys, napunta kami sa Walmart. Nandito kami sa Walmart. Kasi alam nyo naman kami, naburyo buong araw kami guys. Hindi namin alam kung anong gagawin. And pantalon na naman siya guys. Ang daming pantalon hindi sinuot. Look guys, yung pili namin. And eto siya guys. Di ba? Ang ganda? Ang ganda be? Oo, maganda siya. At saka, ito yun man yung Damit siya. Dress ba? Dress. Dress. Ay, Brenda, bye na be. Bye. Kanina pang 8:30 tayo na. 8:30 mo ako isinundo. Bye na guys kasi nagsumakit na ulo ko kay Brenda. Bye. Tatawa. I'll find something that maybe like Watching a Feelings baby are- movie. you know, put in a Lion King had no sound. No sound? No, I don't understand. Something wrong with somebody's Are you files. happy with the broccoli rub? Robbie Rob was great. Oh, good. Whoa.